O yan, ito na mga Repa Pips. Yeah, yo. Yan, nakikita nyo naman, di ba? Yan, muntik pa ako makagat. You watch me bleed it till I can't breathe. Shaking body onto my knees. Hello guys, good morning and welcome back to my channel. At nandito tayo sa farm, kakagising ko lang, ayan. At ipapakita ko sa inyo ang mga daily activities ko dito sa pang-araw-araw kong ginagawa. Kung ano ang ginagawa ko dito sa farm. Ayan. Tara't, pakainin natin yung alagang baboy. Inuuna ko talaga yung baboy na pakainin. Ayan, patayin muna natin itong ilaw. At ito yung pagkain ng ating alagang baboy. Sabi ko nga kanina, pagising ko ay inuuna ko yung pakainin yung baboy. Kasi una yung nag-iingay eh. Naghahanap ng pagkain. Matakaw kasi yun. Mga tatlong ganito siguro. Siguro? At ito na. Ayan. Punta na tayo dun sa kulungan ng baboy. Kaya tara. Hey, what's up? What's up? What's up? Good morning. Gutom ka na ba? Mukhang nagugutom na siya. Yeah, mukhang galit pa kasi ang tagal ko daw dumating. Ang kagandahan dito ay wala tayong mga kapitbahay dito. Ayan, hindi tayo makakaistorbo kasi alam nyo naman yung baboy mabaho yung itats nila tayo. Diba? At least wala tayong mga kapitbahay na mapiperwisyo. Mapiperwisyo. Diba? Alam ko yun, diba? Lagyan muna natin ng tubig yung pagkain ng baboy. Ito. Ito yung poulard. Ito talaga kinakain ng inahing baboy. Okay. Lagyan na natin ng tubig. May pondo na tayong tubig dito. Ayan, at least baka sakaling walang agas dito sa farm ay may pundo na tayo na tubig. Yan, at nahalo na natin yung pagkain na noon. Pagkain ng ating alagang baboy. Bago natin papakainin ay linisan muna natin ang kanyang kulungan. Yan, nakikita nyo naman, di ba? Yan, muntik pa ako makagat. Oh, no! Yan, nakikita nyo naman, di ba? Marami ng mga itats or tae. Kailangan talaga nating linisan para bumango naman yung kanyang kulungan, di ba? Okay. Yan. Uy, huwag kang ano ah. Oh no! Baka kagatin mo ako. Oh, ito na yung pagkain mo. Huwag ka na mangingay dyan. Ito. Yan.
Tapos na nating pakainin yung alagang baboy natin. At punta na naman tayo sa ating mga alagang manok. Kaya tara. Dito guys yung kulungan namin ng manok. Ayan. Kita nyo, ayan, gutom na sila. Stay put lang kayo dyan ha, at kukunin ko yung pagkain nyo. Maghintayan lang kayo dyan. Kunin muna natin yung pagkain ng mga manok. Kaya dito tayo. Ito na lang yung ipapakain natin sa ating mga alagang manok. Ito, dahil naghahanap ako dito, wala palang bigas. Usually, bigas talaga pinapakain namin dito sa alaga namin mga manok. Kaya walang bigas, kaya ito na lang pagkain ng baboy. Pellets naman ito eh. Kaya pwede rin ito. At dito na nakakulong ang aming mga manok. Kung gusto nyo makita guys kung paano ginawa tong net na to, ayan nasa screen nyo kung paano ginawa. Kaya pasok na tayo. Excited na sila. Maghintay lang kayo dyan. Nilalak muna natin to. Kasi baka makawala pa sila. Diba? O yan, ito na mga Repa Pigs. Yeah, yo. Ito na yung pagkain nyo, yo. Ganito yung technique ng pagtawag ng mga manok. O, di ba? Di ba? Kusa silang lumalapit. Ganyan lang ang technique dito. Asin. Ito ang pagkain nila. Ito. Yun na nga guys, at napakain na natin yung ating alagang inuhing baboy, mga manok, at nalipat na rin natin yung nalilipat na rin natin ng pwesto yung mga alaga nating kambing at hindi ko na nabidyohan. Ayan, sayang naman oh. At ito na nga yung daily activities ko dito sa aming farm. At kailangan na nating umuwi sa bahay. At guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, please don't forget to subscribe and also like and exit.